Hey everyone, hey, ravendg here and welcome back to another video guys. And today's vlog, ang gagawin natin ngayon ay ang episode 1 ng aking first ever season. Season ba to? Basta iyon siya. So gagawin natin, tuturuan ko kayo kung paano ba tayo makakapag-sign up sa Gmail. Gagawa tayo ng YouTube channel at saka ng channel art. Yung channel art, yun yung parang cover photo katulad ng sa Facebook. Yung nakikita nyo kapag pag-open nyo ng mismong YouTube channel ng isang YouTuber, makikita nyo agad din yung parang banner nila. Parang yun yung channel art. So, tuturuan ko kayo ngayon kung paano nga ba makagawa nun at paano tayo makakagawa ng YouTube channel. So, yan, mag-start na tayo. So, first, what you have to do ay pumunta muna kayo sa Google. Ayan. So, pagpunta nyo sa Google, search nyo lang, type nyo lang Gmail. Ayan. So, pag nasa Gmail na kayo, pwede nyo ring type nyo lang sign up for Gmail. Ayan, ang una nyo gagawin. Sign up for Gmail. So, create a Gmail account. I-click nyo yan. Pagka-click nyo ng sign up, so makikita nyo tong page na to. Then, click create an account. Pagka-click nyo ng create an account, fill out nyo lang to. Yung name, sa akin Raven. So, kung ano may name nyo, huwag nyo ilagay Raven. Joke lang. So, Raven and then De Guzman. That's my full name. Tapos, yung username, kung anong gusto nyong username. Pwede nyo ring ilagay yung, ang lalagay ko dito ay Raven, ala ko maisip, wait lang, Raven De Guzman 111 1 lang. Try ko muna yung Raven De Guzman 1 pag wala pang ganyan papasok yan. So, password, gawa na kayo ng password nyo. Pero, hindi tinanggap yung email na ginawa ko. So, dagdagan natin pa ng 2 1. Gawin natin Raven De Guzman 111. Click next and okay na. So, lagyan nyo lang yung phone number nyo. Optional siya. Pwede nyo hindi ilagay pero mas okay na ilagay nyo na rin. Pero ako hindi ko siya lalagay. Tapos, maglagay kayo ng recovery email address na if ever na ma-block or may mangyari sa email nyo, pwede nyo siyang ma-recover through the email address na ilalagay nyo. So, lalagay tayo ng, wait lang guys, lumabas yung virus ng laptop. Ayan. Balik tayo dito. Lalagay natin ang aking isang email para for recovery purposes. ravendg.contact @gmail.com. Yan yung mismong email address ko sa aking channel guys. So, kung gusto nyo akong email, yun yung gagamitin nyo. So, birthday, that's my birthday, May 26, 1994. And then, gender, lalagay ko male. Pero pwede ring, char lang. So, yun, male. Then, click lang, next. Tapos, na-accept nyo na siya. So, ako, syempre, alam nyo naman, nakagawa na ako ng mga Google. So, agree na lang. Kung gusto nyo basahin, go lang. Kung tinatamad kayo, wag na. Ganun. So, ayan, okay na tayo sa ating Gmail. Mayroon na tayong Gmail account. Ngayon, gagawin natin, pupunta na tayo ngayon sa mismong YouTube. Okay, guys. Siyempre, punta lang kayo sa YouTube mismo. youtube.com. Ayan. So, punta ka sa youtube.com and then ang bagal ng laptop ko guys, sorry tagal na mag-function. Pasensya na po kayo. youtube.com tapos since meron ako ditong mga YouTube account, ayan, click natin tong add account. So, yan. Gagawa tayo ngayon ng use another account kasi gagawa tayo ngayon ng panibagong YouTube channel. Ayan. So,
Yung ginawa ko kanina, ravendg.contact@gmail.com, yan lalagay natin sa email. Tapos, click next. Next mo na yan, besh. Next. Ayan. Then, to continue, lagyan nyo na yung password nyo. So, nilagay kong password ay, sana ako na lang ang mahal mo. Charot! So, click next. Ayan. Okay, pagka next natin, meron na tayong YouTube channel. Ayan na siya. Guys, napakadali lang, di ba? So, meron na tayong YouTube channel. Napakadali. Check natin ngayon. Ayan, click natin ngayon dito sa gilid. Yun, nasa baba ang Raven de Guzman na channel. Okay, ayan. So, ayan siya, guys. Click nyo yung sa may bandang right side, tapos click nyo ang ayan o, Raven de Guzman, o diba? Your channel, kita nyo yan, paid membership, YouTube Studio, sign out, ayan. Meron pang dark theme kung gusto nyo ng madilim. Click natin yung your channel ngayon. Your channel. Oh, diba? Ayan. Ngayon, about you. About me, about you. Oh, yan. Add channel art, di ba meron dyan? Pero, ang gagawin natin, mamaya na yung add channel art. Lagyan muna tayo ng konting, channel description, guys. So, nakikita nyo, punta ako sa aking mismong channel. Tignan natin kung ano nga ba yung channel description ko dito. Yung parang about me. Tignan natin. Ayan, click natin yung about. Yan yung channel art, guys. Oh, di ba? Ganyan yung channel art. So, punta muna tayo sa channel description. Click natin yung channel description. Yan. Punta kayo na ako ngayon sa channel, channel ko mismo na pwede nyong ilagay dyan yung taga saan kayo, Pilipinas ba, nasa ibang bansa ba, ganun. So, ayan nakalagay sa akin, new video almost every day at 6 p.m. So, makikita nyo rin dyan kung kailan kailan total views. Nabura ko yung isang video ko, guys. Meron akong 116 views na nabura na video. Diba? Parang ewan. Ayan. So, yan. New video almost every day. Tapos yung YouTube milestone ko nandyan. 10,000 subscribers noong August 24. Ngayon mag-1 month pa lang tayo pero almost 10,000 subscribers na yung nadagdag. Ayan, guys. Ang inyong mga detalye. Email address. Okay? So, ang gagawin ko ngayon, yung may mga links sa baba. Copy ko lang to. Or hindi pala. Maglalagay pala ako ng bago dito. I'm Raven de Guzman. Aspiring YouTuber. Ganun lang. Yan lang muna nilalagay ko. So, ngayon, meron na tayong channel description. Ang gagawin ko naman ngayon ay maglalagay ako ng picture. Yan. Click nyo lang yung icon doon, tapos maglagay na kayo ng picture.
So, yan lalabas yan. And then, click nyo lang ito. Tapos, upload photo. Ano bang mauna ko makikita ang picture dito? Pasensya na kayo. Papangit ng mga pictures ko dito eh. Okay, yan. Tingin tayo dito sa mga downloads. Okay. So, Pangasinan. Nagpunta ka ng Pangasinan, guys. Ayan. Kahit ano na lang. Ito na lang. Ayan. Ang ganda mo dyan, girl. Iba ka dyan. Aura-aura ka na naman, girl. Okay. Ayan. Ngayon, nakikita nyo naman. Ang tagal. Mamaya pa yan, mga besh. After ilang years, lumabas na siya. So, yan. Di ba? Ang ganda. Ganda hate. Click done. Tapos, mag-update yan maya-maya lamang. Maghintay ka na naman ng matagal. So, yan, nag-update na siya. Pero, hindi na siya agad makikita. It will take some time for changes to appear everywhere. So, antayin nyo lang. Huwag kayong mapagod maghintay kasi hindi ako napagod maghintay. Okay, after nyan, punta na tayo siguro sa Tignan nyo, wala pa siya, diba? Hindi pa nag-appear yung picture ko. Ngayon, gagawa na tayo ng channel art. So, add channel art. Ganyan yung makikita nyo. Lalabas dyan. So, recommended channel art size 2560 by 1440. Max file size is 6 MB. Ayan. So, dapat hindi masyadong malaki yung picture or mataas yung Sakto lang. Yan lang mismo yung size niya. So, pwede kayong mag-select ng photo galing sa computer nyo na or pwede kayong gumawa. Ngayon, ang gagawin natin, tuturuan ko kayo paano gumawa. Click nyo muna yung how to create channel art para naman may idea tayo ng konti. Ayan. Kaya lalabas ngayon, ayan, create or edit channel art. Ayan ang lalabas. So, yan makikita nyo. New channel art near the top of the screen. Ngayon, ang pipindutin natin dyan ay punta kayo sa image tips and guidelines. Hanapin nyo yan. Tapos, i-click nyo ang click nyo ang image size and file guidelines. Makikita nyo dyan, minimum dimension for upload. Okay, di ba? Tapos, if you're not sure about the width and height of an image, download our channel art templates to see how images are shown. Okay. Yan, makikita nyo, desktop, minimum and mobile, tablet, desktop, max. Channel art templates, click natin yan. So, lalabas dyan ngayon, ang channel art template, mada-download siya. Ayun, nakita nyo, da-download siya. Click ng channel art templates, mada-download siya sa baba. Ayun, nakita nyo sa baba. Channel art. Open yung channel. Yan, lalabas siya ngayon. So, ang gagawin nyo ngayon ay, dapat meron kayo syempreng Adobe Photoshop. Click nyo ngayon yan. Double click nyo lang. Tapos, sensya na kayo sa laptop ko. Ayan. Pupunta kayo ngayon dyan. Ayan ang lalabas. Pag kinlik nyo yun, Adobe Photoshop, automatic ma-route kayo dito. Click OK. Alright. Ngayon, ito yung lalabas, guys. Kita nyo yan? Ayan yung lalabas mismo. So, desktop, max, tablet, desktop, minimum, and mobile. So, mas maganda kung buuin nyo yung mismong picture para isahan na lang. Ganyan lalabas. So, pwede kayo mangawa na ng picture. Para at least, diba, pag ginawa nyo kasi to, mas okay siya kasi yung size mismo, yun mismo yung size ng nasa YouTube. Para hindi masyadong mag-blurred, ganyan. So, kuha na ako dito. Meron akong ginawa before, hanapin ko lang. So, okay, so yan, ito yung ginawa ko dati. Lalabas ngayon dyan. Ayan yung aking banner dati, guys. Nakita nyo parang, di ba, parang parang clear yung likod. So, ngayon ilipat natin siya dito.
Ayan. So, lipat lang natin siya. Ayan. Click natin yung kabila. Diba wala siyang background. Lalagyan natin ngayon ng background. Yan. Hanap tayo ng color white lang na background. Diba kung ano-ano nakikita nyo, pasensya na po. White na background lang. Click natin yan. Tapos, na siya mismo. Balik tayo dun sa channel art template. And then, click natin to. Hatakin natin mabuti. Ayan. So, minimize natin to. Makikita nyo, diba? Ayan na yung mismong background niya. Kulay white lang, guys. Kulay white. Okay. Ang ganda niya na tignan kasi meron na siyang background. Diba cute lang? Cute lang siya. Simple lang. Ganyan lang yung mga gusto natin ngayon. Simple lang. May Christmas light, parang Pasko, ganyan. Diba? Okay. So, save na natin siya. Click mo yung file dun sa may right side. Tapos, piliin mo yung JPEG or JPEG. Tapos, rename nyo siya. Ano bang name? Ikaw lang sa fat na ganun. Char! Ep.1. Yan. Episode 1, channel art. So, save natin siya sa pictures. So, save, click save, and then high. Quality high lang, number 8. Para hindi masyado. Kasi try ko dati yung mas mataas doon, parang 12. Hindi siya pumasok. So, balik na tayo sa channel na ginawa natin. Nakikita nyo na to. Select a photo from your computer na. Hanapin natin kung saan natin sinave. Okay. Sa pictures. Ayun. Okay. Click nyo na yan. Tapos, ma-upload na siya, guys. Ayan. Wait lang natin. Okay. Diba ang ganda? Ayan na siya. Ang cute. Diba? Ang cute-cute niya. Ang simple lang. Ayan dati, guys, yung banner ko. Or yung channel art ko. So, yan. Save na natin siya ngayon. Save. O, diba ganyan yung itsura niya. So, kung gusto nyo liitan pa, liitan nyo. Pwede rin siyang i-crop mismo dito sa YouTube na. So, check natin ngayon kung anong itsura niya kapag nasa mismong channel na tayo. Channel. Ayan na siya. O, diba ang ganda? Guys, ang cute. O, diba? ravendg Beautiful Vlogs. Ganyan lang siya kasimple. So, naturuan ko na kayo ngayon makagawa ng sarili nyong channel sa YouTube at maggawa ng about me or yung about description. Tapos, nakapagturo na rin ako sa inyo kung paano gumawa ng channel art using Adobe CS6. Yan yung Photoshop na ginagamit ko para makapa-edit ng mga pictures. Tuturuan ko rin kayo kung paano gumawa ng thumbnail using Adobe. Ngayon, guys, iyan lang muna ang ating lesson na pasensya na kayo, ha? So, maraming salamat sa panonood at sana meron kayo natutunan sa video na to. Again, kung di pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the bell button so you'll be notified if I have new uploads. Meron pa tayong mga susunod na tutorial about how to be successful or paano nga ba talaga maging successful sa pagka-YouTube. So, iisa-isahin natin yan. So, maraming salamat and see you again on my next video. And as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video. Bye, guys.